Magandang umaga sa lahat ng mga akro sa buong mundo. Dito na naman tayo. Nakapokus na naman tayo kay Idol Bean Tulpo. Bigla tayo para tayong biglang naglabasan. Para tayong langgam na apakan. Yung galit na galit. Yun, lumabas lahat ng akro. Dahil kay Idol Bean Tulpo. Walang kwintang pananalita. Pambot dito sa amin balik tayo sa pan ng akro at saka Bean Tulpo. Nagpahayag na pala si Idol Bean Tulpo, mga brad and sis, pero hindi kagalang-galang sa ating mga akro. Kasi hindi katanggap-tanggap ang kaniyang paghingi ng tawad sa atin. Pambabastos pa rin ang inabot. Sinabi niya nag-research, tapos anong may research niya? 1971, 1972. Ang alam natin, 1973 tayo, tinatayo ang Alpha Kaparo. Ano kayang grupo yung ni-research niya? Kaya ang kalabasan, mali. Nang insulto pa rin. Parang wala talaga kang Bean Tulpo. Wala ka talaga. Ang gusto lang namin mga akro, linawin mo yung pagtawag namin ng gangster, yun lang. Ba't pinalaki mo lang ang gulo? Ba't pinalaki mo lang yung gulo yun? Simple lang hiningi namin, yung linawin mo. Linawin mo yung pagtawag namin ng gangster. Di pa ka natuto. Tinawag pa kami ng Angry Bird. Baka ikaw yung Angry Bird dyan. Ay hindi pala Angry Bird. Itik na mapula. Palaging gumingin paganyan-ganyan, no? Pakimbot-kimbot. Binabai. Putak ng putak. Kung ako sa iyo, simple lang hiningi namin. Yung linawin mo, ang sinabi mo, pagtawag ng gangster. Pati yung pagtawag mo sa amin ng Angry Bird. Lalo mo lang pinalaki ang gulo. Ito, gusto mo makita to, katibayan. Ito yung mga certificate namin na gusto mong pamimbro ng Alpha Kaparo. Tapos tawagin mo lang na gangster. Katibayan yan. Yan ang katibayan namin. May batas kami. Di basta-basta ang akro pasukin ngayon. Kung ikumpara mo akro noon, nung kapanahonan mo,
iba na ngayon. Kasi ang ngayon iba na. Ang pinairal namin yung mga project, pagtulong sa kapwa. Yun ang aming hinahangad ngayon. Huwag mo ikumpara noon. Iba ang akro sa kapanahonan mo sa kaysa ngayon. Kaya meron na kami nito, oh. Meron na kaming hinahawakan. Baka malaman mo kung ano, basahan na kita ng Pledge 13 Doctrine para alam mo kung ano ka galang-galang ng ano ang akro, ano ang namin dito, ang pag-respect namin dito. Kasi wala kang respeto sa akro eh. Nag-research ka pero hindi mo pa rin alam kasi yung ni-research mo hindi role sa akro. Sa iba yung baka yung ni-research mo, baka yung